Hi there! Yes, so today magbablog ako na hindi drama ang ipopost ko dito sa aking YouTube channel. Kukuha po ako ng mga gulay kasi wala kaming ulam today. So, andito ako sa itaas ng bubong kung saan nandito ang mga kubay. Alugbati. Alugbati ba ang kubay? Hindi ko alam. Ang init na, my God. Wait. So ganito po kami dito sa probinsya. Kasi wala kaming maulam sa hirap ng buhay. So kailangan namin magtiis sa alugbati. Charing. Good for the health naman. Dito po kasi siya sa itaas ng kulungan ng babi. And hindi ako makaakyat kasi walang hagdanan. Andun pa sana sayang. Papakita ko. Yan. Sa taas ng... Sa taas. So I need to ikot-ikot there. Baba muna ako. So itong gulayan namin na to, itong, ay pucha, wait, nakukulog ako. Itong mga alugbati. Alugbati ba ang Tagalog ng ano? Kubay. Kubay kasi ang tawag namin yung Ilocano. Ayan sila oh. Actually yan, napapakinabangan ito ng mga kapitbahay kasi ang daming humihingi ka amin ng mga gulay-gulay. So, kapag kaya nilang kumuha, hinahayaan na lang namin. Kasi hindi naman namin kayang ulamin lahat to. So, pinapahingi namin sa kapitbahay. Basta silang kumukuha. Meron, ang dami dyan kaso hindi ko siya maabot kasi walang hagdanan. Yan siya, oh. Yeah. Nakuha ko, oh. Yeah. Ito lang po ang nakuha ko today. Ang hirap kasi kumuha. So, I'm done. Gutukot ako kasi maghahanap pa ako ng dahon ng malunggay. Yes, pandagdag din sa akin. Tignan nyo naman yung malunggay namin. O wala na siyang dahon. Kasi naubos na namin. Ito lang ang free dito sa probinsya. Asan na yung iba? Wala siyang dahon as in. So, gawin tayo bandaron. Kung meron pang gulay. Here, may nahanap ako. Ayan siya. Ang konti. Pero, pipitasin ko na siya. Kahit 3 malunggay lang. Okay na, basta may malunggay. Doon sa aking inabraw. Yes, very short lang po ang aking video today. Ito siya. May nakuha na ako. And, kasala pang saplit lang 10 ano. Anyway, thank you for watching my short video today.